Minilaga akong buto-buto ng baka dito. Magbabalat ako ng tatas. Tapos may ano din ako dito, carrots, celery at saka bok choy. Kabila ko ng bok choy. May kalabasa ako dito na yung acorn ba na kalabasa. Maliit lang siya. Pero sobrang ano bang labo sa Tagalog. Bisaya, kay labo man na siya. Did it rain? Did it start raining na? No. Not yet, my dear. Brag kaulan nun. Nahumok na akong kuan. Bukog. Ganina pa ni siyang buntag na ako gikuan. Ilatan. Tapos may ano siya. Bone marrow. Shout out sa sister ko na nasa Kuwait. OFW. Sana bigyan ka pa ng lakas ng loob, tsaka malakas na pangangatawan, tsaka huwag ka sana lagi sa labas. Pasilhigon sa imong amo. Sige. Ang hirap eh. Init pa naman, sobrang init. Ganyan kasi guys, pag pamilyado ng tao, kailangan talaga kayod ba? Lalo na may anak kang kailangan mag-aral sa college. Hi, bebe. Oh. Don't you... You don't like the tea in there that I got? The what? The tea. Tea? Yeah. What do you mean tea? Sweet tea. Where? In the refrigerator. Which fridge? There. That fridge? Yeah. Go check. It haven't opened since. Bataan. Oh. Ito carrots. Hiwa-hiwain ko na. Lunod natin. You haven't changed your clothes there? Your short pants? My pants are still intact, so I'm gonna keep wearing them. Huh? My pants are still intact, so I'm gonna keep wearing them. Oh, when you change it, when it's not, when I see your butt, that's not good.
Should take a shower, be. Bebe. Shower ba? Salig mo sila kay Wade. Way skwila. Dugay tulog, dugay mata. O celery. Kung lutoon before siya madaot. Kay lisod nag inig kuan. Time na ni mga lutoon, di na maluto kay daot na siya. No, my dear, no? Oh, focus man kay siya eh. Ay, nahulog. Come on! Buti na lang talaga itong asawa ko di mahilig sa mamalikas. Walang bisyo ba? Di magsigarilyo. Ano lang yan siya? Chewing gum. Pero na-control na niya yung chewing gum niya. Sige na ko, kanin mo, sige. Chewing gum. Kadaot ra ba na sa ngipon? Pero madali lang maluto tong patatas. Lunod ko na nga. Para sabay. Uy, nahulog na pod. Sige man kahulog eh. Danlog mo siya. Kaon ako eh. Gasan sa nako. Tapos ito yung bok choy. Ang laki. Pahuli ko na yung dahon. Masarap maglaga ngayon kasi tag-ulan na. Tag-ulan. What is that? Oh, I don't know. Yeah.
Wala, ang dami na pala. Did you check YouTube? Mm-hmm. Did you check YouTube? Yeah. No? Ito yung dahon. Mamaya ko na yan ilunod. Ito na siya, guys. Kumulo na siya unti. Grabe ang kulo. Ay, inaano natin. Grabe yan. Ay, piskoy na. In-off ko na. Kukulo pa din siya. Kahit naka-off na. Nilagyan ko din yan ng ano. Tanglad. Tsaka ginger. Ano ba yung ginger eh? Tsaka isang buong onion. Lagay natin ito sa kilid. Iwa tayo ng watermelon. Yan tayo, guys. Ano siya? Seedless. Ang hirap kainin nung may buto-buto ba? Ganda to pang himagas. You just want one slice? One slice? Yeah, it's fine. Okay. I'll eat that and I really gotta get out before it's all afternoon too. Here. Yeah. And there you go. And one more slice like that while it's out. Oh, one more? Mm-hmm. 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 Yung binili ko last na watermelon, siya lang yung nakaubos na. Yan may naman dito sa sa US ang lalaki ng watermelon nila. Yun, siya lang. Minsan kung nag-smoothie, yung malapit na sa panit ba, binibigay niya sa akin. Tapos ni-smoothie ko. Sobrang tamis kasi. Here. Make you feel hot. Mhm. You are awesome. Awesome.